we go to the comfort skate park. Let's go. There it is. There's the skate park. If I want to go to that really slowly. Baby, I think we cannot, here. Yeah, this way. Dito. Oh. Here, oh. Oh, that's the wrong way. Look at my poo-poo. You. Hey, do you watch? Poo-poo. You watch your, steps. Aray ko. Ah! Slowly. Diyan lang. Ouch. Yeah. Ramps too? Mm-mm. Wag kang go po. Punta ko doon. No, you cannot do that. That's just for skateboard, yung walang ganyan. That's not for scooter. Saan ako? Here we can, you can do that here, but not there. Why? Mommy! I think there's something to take this off. But we skateboard. I think there's something here. We cannot take that off. Oh, but the sailor slide. It's right sila. Pero, hindi siya safe, baby, na paglaruan ng mga batang ganyan. Kasi, pwede silang mag-slide, tapos ma-break yung mga bones nila, ma-fracture sila. Oh, it's not good. Ito ay ginagamit lang ng mga magagaling na mag-skateboard, yung mga professional. Diyan sila nag-aaral mag-skateboard. Pwede akong aral dito skateboard? Yeah. Yay! Me! What? Sa Roblox, sa Roblox High School, to laro ng skate park, Yeah. pwede ang scooter. Ganda yung dindan ko. So we're going around the community park. Let's see how many minutes. Yeah. But slowly. I don't think I want to go there. What? What? This bars. How am I gonna go? Yeah. I need to go there and go there and Yeah. go all the way there Oh, let's go. and go to the. Mausok. Bawal magsunog pero may nagsusunog. Here in community park.
Dito, makikita mo yung mga kabataan nagde-date kung saan-saan. Hati kami ni Ate Bang, naka-exercise sa'yo. Okay. Look at the picture. Picture. Here's the playground. Ayan, yun lang kami lakad dito. Kahit everyday nandito kami. Kasi laging gabi na natatapos si Carlos mag-swimming. Eh ngayon hindi dumating ang coach niya. Buti dala niya yung scooter niya. At siya ay nakapag-scooter. Dito dati may maraming kubo. Pero ngayon, dalawa na lang yung kubo. So pag weekends, pwede magstay. Yan. So, this is a nice place para mag-jogging. Tapos, every morning, pag mga 7, merong mga nagsusumba dun sa pinagmula namin lakadan. So, ayan yung pool. Yan, nagsiswimming si Carlos. What happened? Naputol agad. Natanggal lang. Akin na. Oh. Ang bilis na ni Carlos. Ang lalaki na nitong mga punong to. Oh. Ngayon lang ulit ako nakaikot dito. Parang nag-ikot kami dito noong napasok pa si Kuya sa PMA 2016. Tapos maliliit pa itong mga puno na to. Ngayon, oh. Ang tataasan nila, tapos ang tatabanan nila. Ayun, everywhere here, may nagde-date. Ayan, ang pool. So, yan. Ang dami. Danna, baka mamaya wala ka na, nandito ka lang pala, nagde-date ka din ha? Ew! Oh my gosh! Oh, so gross. So, I don't know where to find you ha, Danna? Saan naman yun ni Ate Jessa? Nag-jogging kami. Tapos meron din tennis court Magkabilang dito. sulok. Ayun oh. Kahit sa ang sulok ng compare. So yun, no edit na to. Why? Isang ikot lang, parang one fine day for Carlos. After after na siya ay gumaling oh. Diyos ko, layo na oh. Grabe pala oh. 3 minutes nag-start. So ano na ngayon? 9. 6 minutes na. 6 minutes and 23 seconds. Ay kanina, Tumuloy pa siya. ay paano na natin siya. So ayan, may basketball court. Tapos yung other, may volleyball court. Tagal ko hindi naglalaro ng volleyball. Ayan. So, under renovation siya.
Tagal-tagal na rin to, 1 year na, hindi pa tapos. So, malapit na siguro. Merong volleyball court. Ayan, madaming tao dito paghapon at umaga. So, yun. Naka-exercise kami. Shout out sa aking mga ka-team Pinyaman. Pag nagpunta kayo dito sa Batangas, dalhin ko kayo dito. So, ito ang community park dito sa Lipa City. Ito yung pinakamagandang project ni nung Gov pa si Ate V, si Vilma Santos. Ngayon, congresswoman na siya ng 6th district. So you say bye to our vlog. Bye. So check Carlos Corner. Is this for Carlos Corner or for Ses and Kai? Don't forget to subscribe and click that button. Bye. Like po din. What? Tama mo nga si Mami. Click